To you, it's a frustration. To me, it's a victory. Mima versus Mema? Sumagot na si Sasa Girl sa tugmang preso ni Looney. Kala nyo, hindi ko kayo gagambalain ngayong Pasko. Iba dyan, tumutulo pa yung sausaw ng sa galing sa lumpiang Shanghai. Ang gugulo tayo ngayon. Kamakailan naglabas ng bagong music video si Looney, isang kilalang artist, at rumesponde si Sasa Girl, isang content creator sa TikTok na naging artist na din. At mag-uusapan natin tatlong tema ang nailathala na may amats na Maria. Ating alamin. Tinan nila yung kantang amats dahil sa tema, pero Maria Hiwaga ni Sasa, walang problema. Hi, so gusto ko lamang mag-react dito sa kantang to ni Sir Looney na may mention sa kanta kong Maria Hiwaga. Sir Looney, naiintindihan ko po kayo. I get it. Naiintindihan ko po yung frustration ninyo at ang gusto nyo pong sabihin dito sa kantang to. Na bakit nga naman pagbabawalan yung kantang amats? Ba't isi-censor yung kantang amats? Eh samantalang, Never maganda ang form censorship. to ng art. Yes. Form to ng Sining. music. And for a fact, ang art naman ay dapat malaya, ang sining ay dapat malaya. Maria, So nagigets malaya. ko yung frustration na bakit isi-censor, samantalang nagra-rap lang naman kami, nag-express lang naman kami, kumakanta lang kami. Sino kayo para i-censor yung art namin? At nagigets ko yun, kasi trans ako. At for the longest time, ang daming pinagbawal sa amin. Bawal kami ikasal, and that's a form of censorship to our community. So nagigets ko po kung bakit kayo frustrated. Ang hindi ko po nagigets is bakit misdirected sa akin yung frustration. Bakit siya Na misdirect? bakit yung kanya pinagbawalan yung akin hindi. Tama To you, naman. it's a frustration. To me, it's a victory. Na for the Yes. longest time, I get to do something for the first time sa space na sinabi sa akin na, that's not for you, girl. And matagal na naming related to for the longest time. So I won't let a man take a success of a woman like me. And ang pinaka-point ko dito is why not us artists, as a community, i-direct natin yung energy and frustration towards sa sistema mapang-api sa Munti ka na eh. Yun lang po, and thank you, and Merry Christmas. Merry Christmas din, Sasa Girl. At alam mo yung sagot niya, 8.5 out of 10. Andun na eh. Nakikita ko doon eh. Nakikita ko gumagalaw na, uy boy, palagpas na kami. Nasa 3 points na kami. Unti na lang. Ano meron? But ang daming sidetrack. Unang-una, hindi ka misdirect. Ginawa kang example. Hindi nga nila tema lang. Okay, sige. Hati-hati mo na natin. Censorship. Tama. Sa sining, pagpapakita ka na expression, as long as hindi siya illegal, tulad ng inciting violence, nasaktan mo to, or ganituhin mo, pumunta ka sa bahay niya, video mo yung labas ng bahay niya, walang problema yan. That's art, diba? Hindi ka dapat pwede i-censor niya. Pinag-usapan natin sa book review natin ng 1984. Pangalawa, gender bias. Saan galing yung sa trans? Hindi daw niya hahayaan yung isang lalaki na diktahan yung babae. Anong pakialam ni Looney doon? At sinasabi niya yung tema na pinag-usapan nyo. At kung babasahin natin yung lyrics ng Maria Hiwaga, malas G's pa lamang ng gabi, Mary J, hinahanap ka ng matindi. Mary Jane is dating term yan kung isa-search natin. Also called weed, ganja. Isa siya sa mga tarang tawag sa marijuana. And yung same topic din ng didilaan bago magsindi. Kung ba nakalagay naman eh. Straightforward nga eh. Nakita niya, kahit yung mismong music video niya, first 0.00 second, alam ka naman mga vegan sila. Hindi, di ba? So, I'm sure yun din yung topic nun. Ito naman, yung kay Amats. Lakas ng Amats ko. Ito hinahangad ko, lipad din mataas pa sa kaya ipadama sa'yo ng gramo. Kasi maganon nga daw sila mini-measure. Pag, di ba, pag high ka, mataas ka. Ano to eh, mga metaphors. Pag, di ba, gano'n naman talaga ang art. May metaphors, hyperboles, similes, creative writing in general. So, diba, hindi siya outright, pero kung makikita mo na lang, dito nga, mismo, andun nga yung word ng pideya dito kay, kay Sasa Girl, yung Maria Hiwaga. Pag sinagad ko sa pideya ka na magsumbong. Ginawa ni Looney ay isang patama sa pideya. Hindi sa'yo. Pero syempre, he has to make an example para seryosohin siya. Kasi ito ay nangyari 4 years ago kung saan meron siyang alleged na bypass na ginawa sa kanya na meron daw siyang daladala. Sinabi niya yon sa kanyang music video mismo na kung papaano nangyari yung buong gabing yon. So, yun yung kanyang defense doon. Yung pagsabi dito ni Mima, at for the longest time, ang daming pinagbawal sa amin. Bawal kami ikasal. And that's a ito, valid naman to yung mga pinagbawal sa kanila bilang sa trans community. So, nagigets ko po kung bakit kayo frustrated. Ang hindi ko po nagigets is bakit misdirected sa akin yung frustration.
To you, it's a frustration. To me, it's a victory. Doon pupunta sa pangula yung moral dilemma na pinakita nito na kung sa'yo frustration, sa akin victory. Paano mo kayang i-express sa isang victory kung alam mo sa sariling tema na pinaglalaban mo ay meron taong naaabuso o meron taong falsely accused? Siguro isang analogy dito ay yung kapitbahay ko, nanakawan. Magdadasal ako, salamat, thank you po Lord at hindi po kami yung nanakawan. Pero nanakawan pa rin naman yung kabilang bahay. Dapat nga mas lalong sinuportahan si Looney sa kanya ginawa ka example kasi pareho nga kayo ng tema eh. Yung mismo mga lyrics na pinakita nyo, yung tema yung pinag-uusapan. Hindi dahil ikaw ay trans, hindi dahil ikaw ay marginalized, diba, doon sa community, diba, usapang community tayo. So, bakit dun mo kailangan i-veer? Diba? Kasi ibang laban to pinaglalaban natin eh. Kasi kung nasaktan ka sa kanya, pasensya na. Tao lang. Diba? Okay, 80% yung reaction ni Sasa maganda. Yung 20% medyo Twitter talk na yung naririnig ko na yun, dumaan sa lalaki, sinasibihan yung babae. Hindi naman, alayo naman ng topic na yun. Hindi yun yung pinag-uusapan. Pinag-uusapan, bakit sa parehong temang ating kanta, yung sa akin ay pinapaban ng PIDEA. Pero parehong-pareho, ay side by side nyo to. Yung Amats at Sasa Girl, parehong-pareho yung lyrics. Simple lang, straightforward about sa pagiging high na kino-correlate nila sa siguro sa pagiging high sa life, pagiging high sa saya, sa pag-reward mo sa sarili mo, happiness in general, diba? Yun yung pinag-uusapan. Dahil dito sa pag-react ni Sasa Girl, nagkaroon ngayon ng unnecessary na awayan ng magkakaibang community at iisang community ng mga artist na nag-aaway-aaway tuloy sila na dapat ang pinaglalaban natin dito ay yung freedom of expression. To express yourself na walang bias. Na mapatrans ka man, straight ka man, kalbo ka man tulad ni Looney, ay pantay-pantay tayo sa batas o pantay-pantay tayo sa treatment. Diba? Ito lang ba kasimple? Yun ang very definition na pinaglalaban ng mga trans, ng LGBT community. O example lang, ito yung bad ending. Papakita ko sa inyo yung good ending. Si Cory X Kenshin at si Markiplier ay dalawang content creator sa YouTube na naglalaro ng horror games. Dati, nagkaroon ng issue kay Cory Kenshin na yung laro na Mortuary Assistant ay na-age restrict siya within a few hours after niya upload. Sobrang lakas ng views, sobrang dami. Pero for the same content, diba, kita nyo ba kung paano ko mini-mirror? For the same content, hindi na-age restrict si Markiplier para dun sa content niya. So, naglabas ngayon si Cory Kenshin ng YouTube Racism and Favoritism. So, nagkaroon ng balikan dito. Pero, yung good ending dito, ang nireply ni Markiplier ay naglabas siya ng isang video na isang bastos na video na siguradong dapat na age restrict kasi bastos. Sinuportahan niya yung content creator niya by pushing the boundaries nung limits ng platform. Siguro yung platform, di ba, isa naman sa batas ng pagpapakita siguro ng mga harmful substances or di ba, mga intoxication. Nagets mo ba? Nagtinulungan niya outright yung kanyang kapwa content creator dito. Hindi niya dinefend na, ano lang yan, nagkataon lang naman, ba't ka agad pupunta sa sa racism card? Di ba? Hindi dito natin makikita na hindi naman sinabi dito ni Looney na ipaban or ipasara yung Maria Hiwaga. Kasi kung matitignan mo yung Maria Hiwaga, 11 million views siya. Siya ang nag-iisang perfect example ng kapareho nung kay Shanty Dove na mayroon 25 million views of the same topic at the same genre. Di naman ako sobrang involved sa scene ng rap. Pero kung meron kayo kilala na malaki din na umaabot na ganito kalaking views, feel free na i-comment down below. Pero nakita ko nga na kailangan to sabihin ni Looney to prove a point. Pero hindi kanya binabatak pababa. Kasi ganun din eh. Kung nagkataon na ikaw nga, so, bibigyan lang ako ng example. So, kung nagkataon nga Sasa Girl na ikaw ang pinapaban, walang reason, ang gagamitin nila ay parang inaengganyo mo yung kabataan na gumamit ng ganyang klaseng chemical. Siyempre, baka gamitin mo yung ibang card na kasi babae ako, kaya niya ako ginaganito. Pwede mo ngayon gamitin si Looney na bakit sa kanya hindi na ban. Diba? Parang pwede mo to baliktarin eh. Ikaw lang talaga yung perfect example to prove yung exception. So, okay naman yung reaction ni Sasa. Gusto ko lang pag-usapan saglit. Kasi syempre ngayong panahon ng Pasko, dapat gusto ko nagkakabati ang lahat. And I'm sure at alam ko naman nire-respeto both ni Sasa at ni Looney ang isa't isa. Mas gusto ko lang in the future kasi pag nagtutulungan yung mga creator sa platform kahit saan man yan, nagtatanim tayo ng magandang future para sa 2024 and beyond. So dito in the end, pinakita lang ni Looney na hindi perfecto yung PIDEA kasi hindi nga niya kanta yung example niya. Diba? So, hindi niya dire-defend sarili niya.
niya. Pero sinasabi lang niya na yung mismong nagpapalakad nung magsasabi ng censorship, yung mismo mga taong nagko-control doon ay hindi perfecto. Pwede sila magkamali o hindi 100% yung kanilang operation. Yun yung punot dulo ng gusto niya sabihin. Malay mo, baka may amats lang ako. Di ko na nasabing balitang ina ito, pero gusto ko agad dumiretso na agad yung video para mailabas na natin agad. Parang kumakain kayo ngayon sa pagkainan kasama ng mga mapanghusgan nyo ibang mga relatives, umiepal ako sa usapan nyo. Kasi nakalib ngayon si Marites. Paulo na mamaalam. Shoo! Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.